Mong kaok no so bawang adlaw mong kinabuhin atong tanan din so atong to this video din atong kuan nami sa Kinahugan Falls nanay sa part na sa Kabungaan siguro ni. Ya ka dira ka uban si Taburnok. Tara, sorry mo na sa gustong kasing ganahan mo manhi na among sorry itorno para basin pumakanhi mo. Go. Dito ay Kinahugan Falls no? So paghihangak ng tunga sa so sunod na tuwan is Lunoy Spring ko. Dito magduga, let's go. So na namin sa Lunoy Spring, yeah, with Tabornok. Chill kami ni Tabornok with Tabornok. Chill kami pitaw na ni kay mingaw pa man di kasi mo siguro klase ro ya. Kami rin yung duha pag nagdidan ni Boki siyang bayad na mong duha. So, chill kami sa Lunoy sa puno dali kay. Malong ni muli namin sa Lunoy karon. Muli nami kay medyo mingaw. Susunod na murutan mo bisag padagat ugod mi siya. Kirakis to. Karon na namin sa Moa Asinan Beaches. Sa upan gyapon si Tabornok. Dari magtiwas na wala. So ko yung hangin bod. You